Hello, good day. Today, andito ako ngayon sa beautiful town of Randaberg. Gala-gala ako ngayon dito. Titingnan natin kung anong meron dito. Kaya, let's go. Andito ako ngayon sa kanilang parang city center. Wala masyadong tao. Meron pero konti lang. Medyo naiihi ako kaya mag-CR muna ako. Hindi ako nakahanap ng toilet. Ito ang problema dito sa minsan sa mga mall dito sa Norway walang CR. Kaya diretso na lang muna ako dito sa parang cave daw dito. Titingnan natin kung ano meron doon. I'm here sa parang cave daw. Now I'm going to my next destination. Punta tayo dun sa may parang mga bunker. Laki ng kabayo sa likod ko.
So andito na ako sa may second location kong napuntahan. It's called Puraunen. See, culture, parang ano nito, memory or history nila. Ano pala to dito dati? Dito parang maraming fisherman dito dati na parang yung mga herring or ano ba yung sardinas ata. Nahuli nila dito, nila dinadala, tapos yun na, i-deliver nila sa city. Merong mga bunker pa yun dun sa unahan, pero napuntahan ko na yun dati. Kaya gagawin ko ngayon, parang titingnan natin sa taas. Malamig na, but may pupuntahan pa akong isa. Sana hindi malakas yung hangin dun, kasi dito medyo malakas. Nakaka-relax dito. So I'm here, nakarating din ako dito sa Tungenes Fair. Nakapasok ako sa loob ng lighthouse. Close na. Lakad-lakad mo tayo dito konti. May toilet pala dito. Open pa yung gate, pero pag dito sa loob ng building close na. Kaya dito na lang ako sa labas. Ayun rin dito parang bunker. Anong nasa loob nito? Check natin dito sa labas.
I'm done here. Siguro balik na ako sa aking dinaanan kanina, tapos maghanap-hanap ko konti kung may mahanap akong ganda. It's good here kasi malamig na.